Magandang umaga mga kaluto. Welcome to my vlog, Kalutong Bahay Recipe. Ngayon po ay gagawa po tayo ng Bicol Express. Ang gagamitin po nating mga ingredients ay sili, bawang, sibuyas, alamang, gata, of course yung baboy. Una po natin gagawin mga kaluto ay igigisa natin ang alamang. Igigisa natin ang alamang sa sibuyas, bawang at sili. Nagawa muna tayo ng bukod. Siseparate natin yung alamang. Lutuin muna natin yung alamang mga kaluto. Iinitin natin yung kawali. Pag mainit ng kawali, lalagyan mo ng mantika. Okay. Pag mainit ng mantika, ilalagay na natin ang magbubukod muna tayo ng yung bawang, sibuyas. Igigisa muna natin. Lulutuin muna natin mga kaluto ang alamang. Okay. Halo-halo lang mga kaluto. Pagka medyo golden brown na siya, ilalagay na natin ang alamang. Ayan na po, kumukulo na. Ayan po, lapang brown. Susunod natin ang alamang. Tapos sa kabilang kawali naman, ipiprito natin dito yung baboy. Ipiprito natin, pero hindi naman masyado pritong-prito, yung katamtaman lang. Kaya mga kaluto, malapit na. Ilalagay na natin ang alamang. Yan, parang may shell. Mga kaluto, titingnan nyo kasi may mga shell. Ayan po, halo-halo lang. Dito naman mga kaluto, sa kabilang kawali, lalagay tayong mantika para sa baboy natin. Ayan, mainit na. Piprito muna natin yung baboy. Ayan. Takpan muna natin. Pag nagmantika na yan, pwede nang tanggalin. Halo-haloin lang natin tong alamang.
Okay mga kaluto, tuloy-tuloy lang. Alalay lang tayo sa apoy. Baka masunog yung ano natin, alamang. Pag kulong-kulo na tong alamang, maya-maya lagyan natin siya ng ano, ng asukal. So pagluluto ng alamang, naglalagay ako ng asukal, mga kaluto. Papakiramdaman nyo mga kaluto kasi may mga shell na ayun o. Kailangan mga kaluto may lutong-luto yung pagkagawa nyo ng alamang. Marami siyang food coloring. Lagyan na po natin ng asukal, mga kaluto. Tansyahin nyo lang. Wala. Lapit na matuyo. Ayan na. Okay na lang. Lapit na po maluto ang baboy, mga kaluto. Yan, pag nag-brown na yan, gigisa na tayo ng buyas, bawang, sili. Yan, may siling haba, siling habuyo. Masarap to mga kaluto. Marami kang makakain itong kanin. Ayan na po, nag-brown na. Maya-maya, igigisa na natin. Mga kaluto, kung gusto nyo pong magpa-shoutout, comment lang po sa baba. Kaluto, lagyan natin ng mantika, nagda-dry siya. Ayan na po, mga kaluto, brown na. Ayan na po, magigisa na po tayo. First, saute the garlic. Garlic, onion. Ayan po. Ito natin. Pwede naman ibukod nyo yung ano, kung gusto nyo ibukod yung baboy, pwede naman. Pero ako pinagsabay-sabay ko na eh. Ayan. Nalagay ko yung sili. Ito yung siling haba. Ito ko natin gawin. Ito mga
Wow. Ngayon mga kaluto, ilalagay natin yung pangalawang piga. Okay. Pakuluin muna natin ng mga 2 to 3 minutes. Mga kaluto, maglalagay pala tayo ng paminta. Mga kaluto, lalagyan na po natin siya ng alamang. Ayan po. Kaya lang natin ng kumulo para maluto yung gata. Pagka lutong-luto ang gata, matagal mapanis. Kaya natin maging matuyo na konti. Takpan muna natin. Later. Yan po, kulong ng kulo. Tayo natin lapit na rin maluto ito mga. Ayan na mga kaluto, pansin nyo na konti na lang yung ano. Mamaya ilalagay natin ang unang piga ng gata. Kakang gata. Ayan. Later. Ayan na po. Pwede na natin ilagay yung ano. Yung unang piga ng gata. Ayan na po. Wow. Ayan po mga kaluto, nagmamantika na po siya. Another 5 minutes po para maluto ang gata. Luto na po yung alamang natin. Ayan po ang alamang natin. Luto na po siya. Mga kaluto, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe sa aking channel, Kalutong Bahay Recipe. I-like na rin po ang video at pakishare. Much later. Mga kaluto, tapos na po. Maraming salamat sa panonood. Ito po ay lilipat na natin. Mga kaluto, ito na po ang ating nagawa. Ayan po. Maraming salamat sa panonood sa YouTube channel ko. Bye!